Guys, nandito tayo ngayon sa Alona's Grill, Balibago, Angeles City at tinitignan ko yung kanilang Facebook page. Ito yung kanilang post, guys. So, akala ko ba naman ay hindi totoo yung pinopost nila? Totoo pala? Tignan nyo to. Alright, so syempre kasama natin si Chef JB ng Alona's Grill. Give us idea, ano ba yung laman ng barbecue platter natin? Bali po yung barbecue platter natin, sir. Meron po tayong grilled tongus, grilled tilapia, grilled pusit, chicken barbecue, pork barbecue, and then mang-inasal. Tapos ito po yung pinaka-specialty natin, sir, sa mga bestseller po natin. Grilled chicken na, sir. And then yung iba po natin, yung chicken finger, pork salad kinilaw natin, sir. Wow! And then grilled gempo, pinakdakan, formula. Yes. Sa other side, sir, ito yung pinaka number one na binibili rin po sa amin and then na-order po palagi. Grilled pork steak po natin. Grilled pork steak. Yes, po. Nasa magkano itong isang platter na to? Sa isang platter natin, sir, mura lang po natin yan bibigay. Ganyan din po, 1,299 po. 1,299. Yes po. So I think this one is good for a family, 5 to 6 people, Yeah. kaya-kaya na to, di ba? Siyempre, add na lang kayo ng rice. So, so thank you, Chef JB. Yes po. And so next thing to do naman natin, siyempre, kain na tayo. Alright, so Mark, pag-usapan natin ng konti ang ating featured restaurant sa ating vlog for today. So, actually si Alona's Grill ay bago po dito sa Balibago, January lang sila nag-book dito. Yes. So actually, nabigla ako. Pagpunta natin dito, akala ko it's more of, inuman, pulutan, but they actually serve these kinds of food, di ba? Yeah, so Nakakabigla talaga. they focus really on the grills. Simula talaga sila sa isang grill restaurant. Yes. Pero isa sa mga sinasabi daw ng mga pumupunta dito, napakamura ng mga mas mura. sinaserve nila. Yeah. So speaking of mura, imagine lahat ng orderin nyo na drinks like towers, hard drinks, or mga bucket man, kasama na yung pulutan doon. Diba? So, at siguro added entertainment din dito, napakaganda ng mga servers nila. You are actually entertained while they are serving, your food, your drinks. And speaking of entertainment, dahil din maganda rin ang sounds dito, pwede kayong kumanta. At the same time, kapag naka 99 or 100 pesos, 100 score kayo, meron kayong free one-shot tequila. Wow! So, might as well show your talent. Guys, kung gusto nyo kumunta dito, get a free tequila. Just score 99 or 100. There you have it, guys. Another place for you to check out sa mga late party goers dyan. Check it out, Alona's Grill dito po sa Balibago, Angeles. Yes, they're open from 8 p.m. hanggang 6 a.m. the following day. Yes. Dito lang yan sa may Arayat Street, Balibago, Angeles City. Yun, so there you have it, guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next So one. that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery, peace out. Bye, guys. There you go.